Magandang araw po sa ating lahat. Naimbag nga aldaw kanya tayo amin. Discuss po natin ngayon ang solution sa ilang problems about synchronous motors, specifically synchronous condensers. We have different types of motors depende sa applications nito. Kinakailangan din kasi natin ng mga tamang characteristics or properties ng motor na applicable sa installation kung saan ito gagamitin. At isa na dyan ang synchronous motor na ginagamit where constant and precise speed is required. Ilan sa mga application ng mga gaya nitong low power motors are positioning machines. Ginagamit din ang mga ito sa robot actuators, ball mills, watches, record players and turntables, even as servo motors and timing machines. Makikita din itong ginagamit sa laminating machines, timer ng oven at iba pa. At isa din sa mga applications ng mga synchronous motors ay ang power factor correction. Although may ibang method na ginagamit for power factor correction using capacitor banks. Sa mga industries or factories, mas madaming inductive loads dahil sa mga induction motors na ginagamit. Ang epekto nito nagiging laging syempre ang power factor. Negative ang angle ng current nito. Dahil dito pwedeng lesser active power ang makukuha mula sa power supply. Halimbawa, may 300 kVA na rating ng isang transformer bank for a factory. Pero sa full load nito ay may power factor na 0.6 lagging. Ibig sabihin from the formula ng power factor cosine theta, that is the adjacent over hypotenuse, based from this triangle, that is the relationship between the active power and the apparent power. To determine the active power, cross multiply lang po natin itong apparent power dito sa kabila. We will have this formula. Ngayon hanapin natin yung active power ng 300 kVA kung ang power factor nito ay 0.6 lagging substitute lang po natin, gamitin natin ang formula na ito. 300 kVA times 0.6, this is equivalent to 180 kilowatts. Ang ibig sabihin, from the 300 kVA, 180 kilowatts lang ang mapapakinabangan nating real or active power. Ngunit kung mas mataas ang power factor nito, halimbawa, lagay natin sa 0.8 power factor, that is still lagging, compute natin yung effective power nito or active power during this 0.8 power factor, 300 kVA times 0.8, meron tayong 240 kilowatts. Parehong 300 kVA, ngunit magkaiba yung kanilang power factor. Kung mas mababang power factor, ibig sabihin mas mababa din po yung active power na magagamit natin. Kung mas mataas na power factor, mas mataas din pong real power or active power ang magagamit natin mula doon sa ating power supply. Halimbawa, compute natin yung active power nito during 0.9 power factor or that is 90% power factor. 300 kVA times 0.9, meron tayong 270 kilowatts active power na magagamit. Pero take note sa mga facilities na gumagamit ng mga induction motors sa mga processes nila, hindi sa maging lagging ang power factor nito. Habang mas madaming inductive loads, mas bababa ang power factor nito. Kaya dito pumapasok ang power factor correction. Again, isang method ng power factor correction ay ang paggamit ng synchronous motor or synchronous condenser since it behaves like a capacitor. At ang reactive power nito ay makakatulong sa power factor correction since meron itong leading power factor. Again, sa phasor diagram ng mga power, apparent, active, and reactive, with a lagging power factor, ito yung itsura niya. Dahil negative yung kanyang angle. Dal during lagging power factor, meron tayong negative na angle ng current. Sa leading power factor naman, ang current nito ay merong positive na angle kaya nandito sa taas ang kanyang direction. Kung i-consider natin ang reactive power ng both lagging and leading power factors, meron opposite direction ang dalawa. Dito sa leading pataas, dito sa lagging pababa. We already know that sa subject about alternating current. Kaya from an initial value of reactive power and apparent power, With the effect ng dagdag na reactive power in a leading power factor, let us say purely reactive power lang ang nandito, ilagay natin dito sa dulo ng initial value ng reactive power, mababawasan ng initial value ng reactive power and the apparent power. Analyzing its effect, eto na ang final value ng apparent power and reactive power. Mer meron na tayong value ng new apparent power and new reactive power. That will still produce the same amount of active power mula sa mga initial values ito. Halimbawa, ang power source ay may rating na 100 kV amperes and during full load, meron itong power factor na 0.6 lagging. Meaning, ang active power nito, 100 kVA times 0.6, meron lang siyang 60 kW. Kung ganito kababa ang ratio between the active power and apparent power, hindi ito maganda sa system. Dahil mas malaki ang power na hindi nagagamit effectively mula sa power source. Although mahirap ma-attain ang unity power factor sa mga electrical systems, pero ang maganda mapataas ang power factor nito so that mas maraming active or effective power na magagamit mula sa power source. Halimbawang 60 kW pa rin yung ginagamit na active power or effective power, ngunit napataas nila yung system into an 80% power factor. Ilan lamang ang apparent power na nagagamit mula sa power source nito? Para makuha yan, Gamitin natin itong formula na ito. Na-derive lang po ito mula dun sa formula ng power factor, the active power over apparent power. Nag-cross multiply lang po tayo. Substitute natin yung 60 kilowatts dito and yung 0.8 na power factor. Ang apparent power na nagagamit ay 75 kilovolt amperes lamang mula doon sa 100 kVA. Ang ibig sabihin din nito pwedeng magdagdag pa ng load dahil may 25 kVA na extra pa ito. That's 100 kVA minus 75 kVA. Although in actual operation, lower than 25 kilowatts ang nakukuha dito unless talagang ma-attain ang unity power factor or ang load na idadagdag ay may unity power factor. Ngayon compare natin ang dalawang situations na 60% and 80% power factor lagging. Meron pa rin tayong 100 kVA. At kung titignan natin maigi, during 60% na power factor, 60 kilowatts lang ang nagagamit natin. Pero kapag ang power factor nito ay 0.8, ang magagamit natin ay 80 kilowatts mula dun sa 100 kVA. Kung magagawa pang mas mataas ang power factor nito, like for example 90%, 100 kVA times 0.9, that is 90 kilowatts. Ito yung value na po pwedeng makuha mula dun sa 100 kVA na supply. That's the reason why ang maganda sa system, mataas ang power factor nito. Anyway, let's solve problems. For problem number one, an industrial plant has a load of 1,500 kVA at an average power factor of 0.6 lagging. Neglecting all losses, calculate letter A, kVA input to a synchronous condenser for an overall power factor of unity. And for letter B, the total kilowatt load. For letter A, rating ng synchronous condenser ang hinahanap natin na magbibigay ng unity power factor doon sa system. Ang isang synchronous condenser ay isang synchronous motor na nag-ooperate without mechanical load. Ibig sabihin, pinapaandar lang ito to correct the power factor of a system. Yun lang ang kanyang purpose. Kaya in theory, neglecting the power losses ng motor na ito, reactive power lang ang output nito. Anyway, in order to gain unity power factor, ang rating ng synchronous condenser ay dapat equal sa value ng reactive power ng system. Kaya isolve natin ang value ng reactive power ng system. Ito ang phasor diagram niyan. Ang relationship ng apparent power dun sa reactive power with respect to the angle I sine function that is opposite over hypotenuse. Kaya hanapin muna natin ang value ng angle theta. Ito yung formula na gagamitin natin. Na-derive lang po ito dun sa formula ng power factor which is cosine theta. So the inverse cosine of 0.6 equals 53.13 degrees against sa sine function that is opposite over the hypotenuse, reactive over the apparent. Cross multiply lang po natin yung apparent power dito sa kabila. Meron tayong apparent power times sine theta. Substitute lang po natin yung mga values. Apparent power is 1,500 kVA times sine 53.13 degrees. Ang value ng reactive power ay 1,200 kVAR. Which is eto na rin po yung rating ng synchronous motor that is 1,200 kVA. Ito na po yung sagot natin for letter A. Now, let's proceed naman dun sa letter B. The total kilowatt load ng system. Using this formula na dun sa formula ng power factor, substitute po natin yung mga values. 1,500 kVA times 0.6. Ang total kilowatt load po dito ay 900 kilowatts. Next problem naman, it is desired to correct the 2,400 kVA 0.65 lagging power factor in a plant to unity by the installation of a synchronous condenser. Calculate the kilovolt ampere rating of the latter. So yung kilovolt ampere rating ng synchronous condenser ang hinahanap po natin dito. Ito yung phasor diagram na gagamitin natin. Kunin muna natin yung value ng reactive power ng system at yun na rin po yung equivalent value ng rating ng synchronous condenser. Given ang kanyang apparent power at ang kanyang power factor, so gamitin lang po natin yung sine function nito in order to determine the value of the reactive power. Kaya kunin din muna natin yung kanyang theta. The inverse cosine of 0.65, that is 49.458 degrees. And again, basing from the sine function, in relation to the reactive power and apparent power, cross multiply lang po natin ulit yung apparent power dito sa kabila. Then substitute po natin, yung apparent power nito ay 2400 kVA time sign 49.458 degrees ang value nito ay 1823.831 kvar ibig sabihin ang rating ng synchronous motor or synchronous condenser ay 1823.831 kva although for some ang ilalagay po nilang sagot dito ay 1825 kva Next problem natin, a 750 kVA synchronous condenser is available and is used to correct the lagging power factor of an industrial plant that has a load of 1500 kVA at an average power factor of 0 0.6 lagging. Neglecting all losses, calculate letter A, the total kVA of the plant, and letter B, the overall power factor. Sa problem na ito, merong isang synchronous condenser na rated 750 kVA at gagamitin ito to correct the power factor of an industrial plant dalang power factor nito ay 0.6 lagging na hindi maganda sa system. For letter A, ang hinanap dito ay ang kVA ng planta once na nakorek na ang power factor nito using the 750 kVA na synchronous condenser. So let's base our solution dito sa phasor diagram na to. Ang initial apparent power nito ay 1500 kVA at meron din itong initial value ng reactive power habang hindi pa naka-install ang synchronous condenser. Once na naka-install na ang synchronous condenser, magbabago na ang mga values ng apparent power at yung kanyang reactive power. Although sa problem na ito, negligible ang pagbabago ng active power ng planta dahil may nakalagay sa problem na neglecting all losses para sa kanyang synchronous motor or synchronous condenser. A simple way to solve this problem is to first determine the value of its active power. Tapos using Pythagorean theorem, masosolve na ang value ng initial reactive power. So using this formula, makukuha po natin yung effective power. Yung initial value ng reactive power, that is 1,500 kVA, times 0.6, ang makukuha po nating sa kutito ay 900 kilowatts. Ngayon naman, using Pythagorean theorem, kunin natin yung value ng kanyang initial reactive power. For sure, alam na po natin kung paano na-derive po ang formula na ito mula dun sa Pythagorean theorem. Subject lang po natin yung mga values. The square root of 1,500 kV squared minus 900 kilowatts squared. Ang initial value ng reactive power ay 1,200 kVAR. Now, let's proceed in determining the value of the new reactive power. Itong Q new dito. Simple algebra na lang po ito. To determine the new value of the reactive power, Idedak lang po natin yung reactive power ng synchronous motor doon sa initial value ng reactive power ng system. 1,200 kVAR minus 750 kVAR. Take note po na yung value ng kVA ng synchronous condenser ay equal po doon sa kanyang kVAR. So 1,200 kVAR minus 750 kVAR, ito po ay 450 kVAR. Now using these values, makukuha na po natin yung total kVA ng planta. Ito. Based from this right triangle, Pythagorean theorem po ang gagamitin natin. Ito po yung magiging formula niyan. Substitute lang po natin yung mga values na nandito. Square root of 900 kilowatts squared plus 450 k squared. Ang sagot po dito ay 1,006.231 kVA. Ito na po yung sagot dito sa letter A. Ngayon, punta naman po natin yung requirement dito sa letter B. That is the overall power factor or yan yung bagong power factor. Hindi na po yung 0.6 dito. Makukuha po natin ang bagong power factor with these values. So using this formula, active power divided by the new apparent power. 900 kilowatts divided by 1,006.231 kVA. Ang sagot po dito ay 0.894 lagging. Although meron pa rin tayong lagging na power factor, pero at least mas mataas na siya compared with the 60% power factor na lagging. Next problem naman po tayo. It is desired to purchase a synchronous condenser to correct the 2400 kVA 0.67 lagging power factor load in an industrial plant to 0.95 lagging. Neglecting all losses, calculate letter A, the KVA input rating of the required synchronous condenser, and letter B, the total KVA of the plant. Originally, ang power factor ng planta ay 0.67, while well, yung kanyang KVA ay 2,400. Gusto nilang i-improve yung kanyang power factor into 95%, kaya bibili sila ng synchronous condenser. Base natin ang solution natin dito sa phasor diagram na ito. Dito natin isosolve yung letter A. To determine the rating of the synchronous motor, minus lang po natin yung bagong value ng reactive power dito sa initial value nito. So that will be Q initial minus Q new. Ibig sabihin, hanapin po natin yung Q initial at yung Q new dito. Para makuha natin yung initial and new value ng reactive power, gamit tayo ng Pythagorean theorem using the values of the initial and new apparent powers kasama na dyan ang active power. Hanapin muna natin yung value ng active power using this formula. From the initial values, that's 2,400 kVA times 0.67. Active power or effective power is equal to 1,608 kilowatts. Na using this value, pwede po natin makuha yung S new dito. Since meron tayong bagong power factor which is 95%. Gamitin natin ang formula na ito. Again, this is derived from the formula of the power factor. So substitute natin yung mga values dito. 1,608 kilowatts, yung bagong power factor nito ay 0.95. Ang sagot dito ay 1,692.632 kVA. Na kung tutuusin, ito na pa yung sagot natin dito sa letter B. The total kVA of the plant kapag naka-install na yung synchronous condenser. Ngayon naman po, puntahan natin yung letter A. Para ma-solve yan, mag-base lang po tayo dito. Simple algebra lang po ito i-deduct lang po natin yung new reactive power dun sa initial value nito. So, ibig sabihin, kinakailang po natin kunin yung initial at new values ng reactive powers. For its initial value, base lang po tayo dito sa malaking right triangle na nandito. Pythagorean theorem lang po. Substitute lang po natin yung mga values. The square root of 2,400 kVA squared minus 1,608 kilowatts squared its initial reactive power is 1,781.667 kVAR. Ngayon, kunin naman po natin yung Q new dito. Dito po tayo sa maliit na right triangle magbibase. So, by Pythagorean theorem, eto na po yan. Subject lang po natin yung mga values. Is square root of 1,692.632 kVA squared minus 1,608 kilowatts squared. Ang sagot po dito ay 528.525 kVAR. At ang mga values na ito, pwede na po nating i-substitute dito. 1,781.667 kVAR minus 528.525 kVAR. Ang sagot po dito ay 1,253.142 kVAR. Ito na rin po yung KVA rating ng synchronous motor natin. Or some would say this is 1,250 kVA. Dahil mahirap nga naman pong mag-manufacture ng eksaktong 1,253.142 kVA na synchronous motor. Although mas maliit yung 1,250 kVA dun sa na-compute natin, pero konti lang po yung magiging epekto nito doon sa required na 95% power factor. Last problem, it is desired to correct the 2400 kVA 0.65 lagging power factor load in a plant to 0.92 power factor lagging by the installation of a synchronous condenser. What should be the rating of the synchronous motor? Base pa rin tayo dito sa phasor diagram na ito at ito po yung magiging formula natin. Again po yung reactive power ng synchronous motor is also equivalent to its kVA rating. For this problem, hanapin po natin yung initial at yung bagong values ng reactive powers ng system. Nandito po yung mga formula na gagamitin natin. Pythagorean lang po ito, yung initial values based dito sa malaking right triangle at ito namang bagong reactive power based lang po siya dito sa maliit na right triangle dito sa taas niya. Kunin po muna natin yung active or effective power ng system dahil magagamit natin 'yon dito sa dalawang formula na ito. With respect to the initial values, 2,400 kVA times 0.65, ang sagot po dito ay 1,560 kilowatts. Bago natin hanapin yung mga values ng reactive power, hanapin muna din natin yung bagong value ng kVA nito. Base tayo dito sa malit na triangle with respect to its power factor na 0.92. Substitute po natin yung mga values, 1,560 kilowatts divided by 0.92 ang value nito ay 1,695.652 kVA. Ngayon naman, kunin natin yung initial value ng reactive power nito. Substitute lang po natin. The square root of 2,400 kVA squared minus 1,560 kilowatts squared. This is 1,823.842 kVAR. Ngayon naman, yung Q nyo dito ang hanapin natin with respect to this right triangle. Subject lang po natin yung mga values. The square root of 1,695.652 kVA squared minus 1,560 kilowatts squared. This is 664.557 kVAR. Na ang mga values na ito, pwede na po natin i-substitute sa equation na ito. 1,823.842 kVAR minus 664.557 kVAR. This is 1,159.285 kVAR. Na masasabi naman po natin na yan na rin po yung value ng kVA ng synchronous motor or synchronous condenser. Pero pwede po nating i-round off ito into 1160 kVA. Yan lang po muna sa ngayon. Part 1 pa lang po ito. Ang isusunod naman po natin ay yung dual purpose synchronous motor wherein magkakaroon na rin po ng mechanical load yung synchronous motor na gagamitin for power factor correction. So ibig sabihin hindi lang po siya gagamitin for power factor correction. Sana po may natutunan tayo ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat din po sa pag-subscribe. Magandang araw po sa ating lahat. Naimbag nga aldaw kanya tayo amin. Maraming salamat po ulit.